Good afternoon mga kalods. Sa this afternoon ay magpapalit tayo ng brand new spark plug. Ayan, kung nakikita nyo ay denso. Ayan, ayan na po. Hindi ko na po sa inyo pinakita kung paano po kanina magpaklas po. Ayan, nalinisan na po yung bawat paglagyan ng ating spark plug. So yun po yung bagong spark plug natin. So dating gawin bago tayo magsagawa ng ating gagawin, at alamin na natin yung terminal ng battery, yung negative. Ito yung mga tools na gagamitin natin. May set tayo at saka yung socket na 14 and